natin alam eh, yung mga sino doon, mamatayan nga ng magulang dahil sa persecution. Pero sila yung, the fact na sila yung belong sa church, hindi basta-basta tahanan yun. Hindi basta-basta pamilya, amen? Masayang pamilya yun dahil ang ama ay righteous, ang Diyos. At ang mga kapatid, diba? Mabait din. Tatanungin ko na yung mga bata. Mabait ba yung kapatid nyo? Oh, hindi ako tanong yun. So, mabait ba? Stephen, mga kapatid, mabait ba? Pabuti natin tumawin ang gabi. Mabait ba yung mga kapatid mo? Oo, hindi. Hindi sa inyo eh. Peter! Okay lang eh, hindi sa inyo. Mabait ba yung kapatid mo? Oo. Oh. Oh, kasi Peter. Si Jamie, mabait ba yung kapatid mo? Tawa. Si Arne, mabait ba yung kapatid mo? Opo. Hey. Minsan. Tama yan. So, tinanong pa lang isa kasi. Kasi nga, dapat kung ano man yan, mga bata kayo, pare-pareho kayo tinuturuan eh. So, minsan masama yan, minsan hindi. Pero tinuturuan, the fact na magkakapatid kayo, dapat kayo magsama-sama, magmahalang kayo. Amen? Amen. Okay, parang masyadong matanda, pero na-realize ko yan eh. Ano pag nangyari, ganito, ang hirap. Wala kang kapatid. Sabi kayo may, ano eh, ibang ayaw mag-anak eh. Pinitak mo ulit si Randy eh, no? Pwede kayo magdagdag. Kasi sa bagay, mahila ka si Mrs. Pero, nasaan po may aming kapatid? Kung yung isa, at least nagkataon, nakulo ko talaga yung isa, at least meron ka pang dalawa, di ba, makapag kayo. Yan ang totoo. Kasi yung inaasama mo, barkada, hindi yan design ng Diyos. Okay din yun, sabi sa Bible, a friend that is near is better than a brother. Okay, may kapatid ka kasi layo. Ang ganda, may kaibigan pa rin. Pero, iba pa rin yung magkakapatid dapat. At especially sa context natin sa church. May actually, ito yung gusto kong i-drive eh. Anong turing natin sa church? Marami, sino ba dito? Yan, si Almel. Sana ako, mag-Facebook ka ba? Uwin mo yan, ako. Mag-Facebook talaga yan. Okay, magkamustahan kayo, di ba? Kailan mo ba si Almel? Nagkakabatch kayo eh. Batch yan. Kabatch yun pa si ano, di ba? Si Waki. Alam ko, batch nyo rin pala yun. Maganda magkakaibigan kayo. Hanggang kayo mag-Facebook. Yung kasama nila Mike. Bakit ni Mike. Malamig si Mike ngayon eh. Magpabaho. Pero kayo dapat yung magkakapatid. Alala ko, nung ako'y bago sa church, salamat sa Panginoon. Yung mga nag-ano sa akin. Ay, pagkala na ako. Kahit kami lang minis natin. Pero ibig sabihin, marami na gano'n sa amin na may nag-make friends. Kasi nga, nag-instruction ng pastor din eh. Kung naalala ko sa iba doon, nawala. Sayang. May iba, nag-stay naman. Nung matagal, tapos nawala din. Pero pinaka-kaibigan ko talaga na, siyempre yung pastor. Kasi kaya klaan doon eh. So, nakita eh, yung mga kaibigan mo, kapatid mo, talagang nagwala. Even sa church, anong gagawin mo? Nakapanghinayang, pero sabi niya sa church kasi, ibang church, may labanan. Okay? Sa biological friends mo, siblings, mga kapatid mo, wala naman labanan na dyan eh. Siguro na lang, pag nag-loob, ganyan, at umiwalay. Ganun, wala nang ano dyan, alisan dyan. Magkapatid talaga kayo. Kaya minsan nakakuha pa rin ako kay Kuya Jun, kahit na paano. Mag-pray natin yan ha, Kuya Jun, lalagin mo yun. Ay, ito paano meron kaming gano'n na kasi nga, may memories, di ba? Kasama kayo, kayo kasama lagi eh. Brothers. Ay, ito paano, doon ko siya ay naano. Okay, brothers. Sana maging brother in Christ ni ate. Isa kayong malamok. So, again, masaya tayo, especially sa church. Again, so yung naalala ko, balik ko lang kwento. Yeah, so, sa church, may mga nagano sa akin. Kahit, yung mga kaiba. Sa church, ganun. Kaibiganin mo yung mga tao sa church. Amen? Amen. Hindi lang para sa inyo, para sa Panginoon, para sa pastor, para hindi mahirapan yung pastor mo naman. Kailangan pa kayo. Kasi gumagasas tayo sa mga events, para magkakasama kayo. Diyan na kayo marututong, may pag. Kaibigan, diba? Kailangan kayo ng kaibigan, pero sa church, hindi na kayo kaibigan, kayo ay magkakapatid.
Kaya gawin niyo yung lahat na magagawa niya. Sa iyo, kaibigayin niyo. Daldalin niyo. Daldalin mo. Kaya daldalin yung dalawa eh. Daldalin yan. Ayun, yun. Tagalog na kanina. Huwag mo nga ito na eh. Ha, Tagalog, dapat English. Tagalog na para. Oh, Tagalog na. Johan, ano, pagdating na Johan, nakakabisan, ay, nakakabisan. Bakit yan, pinasalubog nyo, si Amel. Ha, Stephen? Ha, pagdating sila, di ba? Uy, naman. Eh, mga ano sa atin, mga b-boy, mga baliliit eh. Si, ano, si Jaro, dinaano na si Shana eh. Pag ganun kayo. Aiden. Ha? Aiden. Aiden. Sige nang masaya ka. Mamaya pa tayo sa conclusion eh. Pero kaya masaya sa church dapat. Bakit? Kasi kumpleto tayo dito. Ang Diyos mismo naglagay sa atin dito. Imagine. Diba? Alam nyo yung mga sa labas sa pamilya, pamilya sa labas. Minsan kaya hindi less than idea. Talagang magulo. Ano nangyari? Umpisa pa lang mali na. Either maaga masyadong nag-asawa, maliri na asawa, mag-iwalay, ano pa, iba, talagang joke, iba, parang showbiz, lokohan, iba. Ang maganda sa church, ang Diyos mismo ang nag-establish. Siya yung ano eh, kaya especially pag maayos yung church natin, katulad na sa atin, iba, wala naman nakapasok dito ng bading, tapos, uy, kapatid, hindi kayo bibigyan ng kapatid na bading. Okay? Gusto nyo ba yun? Ayun nyo, diba? Gusto nyo ba yung ginagawa natin na lahat ng mga yung member lang dito yung matitino? Gusto nyo ba yun? Yes. Ang pastor na gano'n, ano, nasinisigurado ko na pag meron dyan, ano, naging kapatid tayo, nasigurado yung Rodi, diba? Maayos yun. Alam natin yun kasi na ano na natin yun. Pag naging kasama natin yung matagal, sigurado okay yan. Yung quality niyan, guaranteed. Guaranteed ng pastor, saka ng Panginoon. Dahil siya nagdadagdag sa church. Okay na okay, di ba? Amen. E pag yung iba, ay, mga showbiz na yan. Ano yung magkakasundo? Ang nagkakasundo ko nung hari lang yan pag nasa ng camera. Pera lang pinag-uusapan dyan. Yung mga plastic na lang dyan. Okay? So, nasan ba tayo? So, yun. Kaya napakaganda na sa family of God. Okay, nagdagan natin sa number 2, instruction. So, hindi lang inclusion. Kasi, ang gulo nung, ha? Sige, tanggapin natin na tanggapin yan. Medyo na introduction natin, di ba? Tanggapin kasi lahat yan, mahal ng Diyos. Hindi po totoo, lahat mahal ng Diyos. Handaan nyo na yan sa ngayon pa lang. I believe ang Diyos ang pinakamapagmahal. Yung sinabi nito, di ba? Great love. At yung pag-ibig niya yun, bukod sa atin, sa Panginoon mismo, minanya tayo, salit na sa impyero tayo, minanya tayo na belong. Okay, tayo yung anak ng Diyos. Pero hindi niya lahat mahal. Okay, hanapin niya sa Bible, wala kang makikita sa Bible na minahal ng Diyos lahat ng tao ngayon. Lahat ng klase ng tao ngayon, mahal ng Diyos, wala sa Bible doon. Sabi sa Bible, for God so loved the world, minahal niya tayo lahat at a certain point in time. Pero pag ikaw ay naging reprobate, hindi ka mahal. Reprobate niya. Okay, bakit ang sinasabi yun? Kasi meron tayong instruction, number 2. Hindi basta-basta dito pag included ka na, okay? O sige, si Summer, si Almel, okay. Meron tayo ngayon, si Shana, okay? Uy, sa yun, dami natin, sa may inclusion. Pero doon pa matatapos yun? Matatapos ba doon yun? Hindi. Diba, pag mga anak na kayo, masaya ako na may mga anak, hindi na natapos yun, kayo i-instruct. So kaya sa buhay ng mga anak, pamilya, hindi lahat laging sobrang saya, di ba? Kasi pag ini-instruct kayo, minsan mahirap. Di ba? Kailangan yung umupo, makinig sa mga utos, okay? Pati yung pagpapalo, kasama yun sa instruction. Sige, alam ng tatay, hindi nyo matutunan kapag hindi kayo nakaramdam ng sakit sa puwet. Wala eh. Hindi enough yung sigaw minsan, sigaw na nga eh. Wala, sinisigaw na, hindi pa rin matuto. Oh, anong ulam? Halo. So, kaya sa ito, sabi siya, meron lang tayong dalawang verse dito sa, pero marami pa yun sa Proverbs, diba? Sabi sa Proverbs, spare not the rod, sabi doon. If thou shalt beat him with the rod, he shall save his soul from hell. Okay?
Kaya hindi po tayo magpapala. Pero dito lang tayo sa, magpapay natin sa chapter, sabi dito sa 10. Ito yung kasunod ng ating lagi sila binabanggit. Okay? Sabi dyan, naligtas tayo sa biyaya ng Panginoon, sa 8. Nilinaw sa 9, na hindi sa pamagitan ng gawa. Pero sa verse 10, pakibasa nyo, ready, go. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. For we as in workmanship, so pag yung workmanship, tayo pinapabaw ng Diyos. Kung ginagawa tayo na. Kung tayo nalitas na. Sabi dyan, created in Christ Jesus unto good works. Ibig sabihin, so kailangan natin gumawa ng good works. Okay, hindi para maligtas, pero para sa iyo malugod. Sabi dyan, which God hath before ordained that we should walk in them. Anong sabihin ng we should walk? Kung sinabing should, dapat. Pag sinabing walk in them, ano yung them? Good works. Diba? So pag ikaw ay gumagawa ka pa ng good works na hindi ka na-stop, ano ba yun? Paano malaman kung ano yung mabuti? Hindi ko alam, di ba? Kaya sa tahanan ng Diyos, kahit sa ating sa pamilya, especially sa church, ang daming instruction. Kasi hindi tayo lalakad dun sa kalooban ng Diyos, hindi tayo lalakad dun sa kalooban ng Diyos at gawain ng Diyos at yung mga sinasabi dito, mabuting bagay, mabuting gawa, hindi tayo lalakad dun, di ba? Okay? Kaya tayo ini-instruct lagi, ini-instruct. Ganito ang attitude natin, mga bata, sa church. Okay, pagkantahan, labas ka muna, ganun ba? Excuse me. Okay? So pag worship time, maingay. Tama ba yun? Hindi, di ba? So kaya baka tama pa kayo, inista kayo ka maingay, para masanay tayo pare-pareho na nakikinig tayo, napakibutante sa lipa ng Diyos, ano gawin natin? Mag-iingay? Hindi, makikinig ka. Kasi para maintindihan ng mga bata, ang importante pala yung salita ng Diyos. At importante nila, ba't hindi ko maintindihan? Kasi ang gulo mo eh. Diba? Subukan mo yung maging tahimik. Subukan mo mag-focus. Kaya ganyan ka lang, huwag ka kilos ng kilos. Subukan mo makinig. Ano, mayroon tayo mag, nakikinig nyo naman lahat, diba? Sabi nyo, doon ka magkakaroon ng instruction, doon ka lalakad sa kalooban ng Diyos. Yung medyo simple lang to sa 17. Ganda pala eh. Ay, basa mo, ready, go. And gain and preach peace to you which are far off, and then that were nigh. Okay, na. May sabihin ng preach. Preach. Pangaral. Pangaral, no? So may instruction. Hindi pwede yung actually nung bago ka palang maging kabilang sa pamilya ng Diyos, again, sa church context na ito, ha? Paano ka nagbilong? In-invite ka lang, tapos yun na, hindi, di ba? Kahit may mga umatin pa dito, ayaw mo umuha sa akin, atin lang ako. Hindi pwede natin yun. Siguraduhin natin na ligtas sila, hindi sila belong if they are not saved. Amen? Yes. Magpalaki natin ito, mag-invite tayo, uy, laki na ng church. Hindi tayo ganun, hindi ganun ang Bible, hindi ganun ang Bible. Ang nabibilong lang, yung nakaintindi, tumanggap, nakaunawa muna, tapos tumanggap, tinanggap niya para naman, tinanggap niya para naman. Walang lulusot dito na hindi undergo sa ganun. Hindi pwede. Hindi tayo gagaya sa mga ano-anong kulto na ito na natawagin yung sarili ng Diyos, hindi sila ligtas. Hindi, pag namatay ka, malalaman. Sugal. Yung sugal yung halo, okay? Hindi ganun. Kaya sabi dito, umpisa pa lang tayo ay preach. Nag-preach sa atin ang salita ng Diyos, yung preacher. Matatapos tayo doon, ganun pa rin. Okay? Sabi dito, sa kanilang malayo at malapit, walang pinagkaiba. No? Lahat tayo magiging binong sa pamilya ng Diyos, walang ibang paraan, kundi maintindihan mo natin yung pwede ang looban sa umagitan ng maral ng salita ng Diyos. Paano malaman niya kung hindi kayo stop? Okay? Ano sinabi natin doon? So, number one, inclusion. Are you happy to become children of God? Yes. Masaya ba kayong anak kayo ng Diyos? Amen. Masaya ba ang kapatid ng ano, anak ng Diyos? Amen. Dapat masaya na yun, di ba? So yun siya, nagkakatalo eh. Gusto ko yung church, gusto ko pakino, pero kapatid ko, hindi. Diba? Ang tama yung mga sagot nyo eh. Kasi gamit mo
mga kapatid natin, iba-iba tayo ng spirituality, iba-iba tayo ng ugali. Pero yung sabi ko lang dito, kasama yun. Okay? Hindi ikaw namili niya. Kasi si Jamie, gusto ka lang na. Natin-tatin niya, gusto pa lang isa pa. Ayoko. Eh gusto mo eh. Gusto nung magulang mo eh. Wala kang magagawa. So tanggapin mo yung mga kapatid, ganun din tayo dito. Hindi natin alam kung sino yung pupunta dito. Kahit umili ko ba, gusto umili ako. Sino mga magandang talaki dito, magandang baba. Ito yung gusto kong maging member sa church. Ito yung gusto kong magaligtas. Hindi ka may mili. Kasi baka yung magandang lalaki nga, sira ang ulo. Ayaw sa Diyos. Yung medyo ano, squatter, type. Yung pala yung mahal niyang Diyos. Eh mas gusto ng Diyos yun, wala akong magagawa doon. Amen? Amen. Siyempre, okay ba? Ay, nakapili ko din siya, sabi kasi ng mga anak ko minsan. Hindi ko nasabihin ko sino. Sana hindi nila ito yung kapatid ko. Namimili, hindi ko makakapili. So ako, hindi ko pinili yung mga church member. Pero ngayon, naiintindihan ko yung kalooban ng Diyos, nagpapasalamat ako dahil mas marunong pala Diyos sa akin. Kaya niya ginawa siyang kapatid mo, no? Pinagbuklod kayo sa church, siya na nakakalab doon, huwag ka nang makialab. Hindi ikaw ang namimili ng kapatid mo, namimili ay sa biological, hindi pa rin yung magulang mo, okay? Pero sa church, ang namili niya ng Panginoon. Sa libis mo tao eh, hindi ko magdab sa pagkakas. Okay, may question ba? Wala na. So, patapos yun ito mamaya, hopefully, dito tayo, mas marami tayo. Abay ba si Arnel? Apo. Okay, may handa ka ba, man? Nakabili ko si Daddy. Kabila na. Ba, sakto. Ano ba yan? Dalawang birthday. Wait. Kasha ba yan, Kasha? Marami. Maraming pasit. Blessing, no? Wait, maraming salamat. Ngayon po ay nagulimpala siya.